January 31, ito yung baon na request nila. Chicken wrap. Ready na sila. Si Holly naka-PE uniform siya today. Kasi it's Wednesday. Ayan, tinutoast ko siya dito sa pan. Tig-dalawa yung boys. Gusto nila tig-dalawa. Ito yan na yung lunch ni Holly. Si Zach dalawa. Kay Kuya gusto niyang gamitin itong lunchbox. Okay. Ano na yung dalawa sa car. Okay, let's go, Papa. See you. Love you. Does Dad have my bag? Check, guys. It is 11. No. Mali kasi itong ano namin. Clock. 12:39. Nakapaglaban na ako. And si Jan ang nagsampay. Ito na yung mga, hindi yung kita. Ayan. Sinampay na yun ni Jan. And ito, may tinupit tayo. Yung sinot ng mga bata nung pumunta tayo dun sa Little Blue. And nakapag-ship na rin ako. Nakapaglinis. Ang dami kong nagawa today. And eto, kararating-rating lang. Ayan. Pagkagaling ko sa post office, pagbalik ko dito, nakita ko yung car ni Kuya nasa harapan ng bahay. Kaya hindi nakapasok yung aking car. So, si Jan na magpasok noon. Tapos, basta yan na yung ating dalawang parcels. And meron ulit tayong inaabangan na dalawa pa. Okay. So, hindi ko alam kung matutuloy itong aming pa-roast ni Jan. Kasi nakalimutan niyang ilabas kagabi. So, matigas pa siya. Siguro mag-ano na lang kami. Ano na lang. Kung mayroon pa kami yung ginawa ni Kuya na pang sausage roll. Check ko lang muna, guys. Wala na, guys. Ubus na pala. So, ang gagawin ko na lang siguro is creamy garlic prawns. Kasi marami pa tayong prawns dyan. Yung binigay sa amin nung bumibili na crayfish sa amin. So, ito. Kasi yung Philippine talaga yan. Kasi dapat yung kanina ko pa yan nilagay. Diba? Okay. Asikasuin ko muna yung guys na box. Ipakita ko na lang sa inyo pag nabuksan ko na. Para tipid-tipid tayo sa SD card. Kasi konti na lang to guys. So, I'll see you later. Inas ko si Jan. Oops, nakabalik agad ako. May nahulog na empty bottles. Inas ko si Jan. Ayaw niya raw kumain ng rice today. So, ibabalik ko to. So, hindi ko alam kung ano ipapakain natin kay Johnny Boy. Buti na lang. Tinanong ko siya agad-agad. Para mabalik ko agad to sa freezer. Siguro gawan ko na lang siya ng mayroon pa ako ditong mince na hindi ganun karami. Gawan ko na lang siguro siya ng nasaan na yun? Nawawala pa. Nakita ko na yun. Wait lang. Ito. Gawan ko na lang siguro siyang lagyan ko siyang tomato paste, tomato sauce. Tapos sa toast na lang kasi gusto niya light lang daw. Kasalanan niya, hindi niya nalabas kagabi. Biniling ko siya. Siya nag-request. Hindi, tigas pa. Ayoko pa naman na minamadali ang pag-roast. Kasi gusto ko tender. Ayokong matigas ang karne. Kahit sa mga, yun sa kaldereta, kahit ano, basta gusto kong malambot ang karne. So, balik na ako doon guys. Inas ko si Jan, natulungan niya akong pasanin namin to doon sa live selling. Hindi ko alam kung paano namin to idadaan doon. Ayan. Ay, palawat din. Hiningal ako. Tinulungan ko si Jan. Ayan, naipasok namin dito. Okay. Buksan ko na to. Pero, i-off ko kayo kasi malulobat kayo. Kanina hindi ako nakaupo. Ngayon, naupo na tayo kasi madami tayong i-unwrap. As in, lahat ng products natin naka-bubble wrap talaga. Ang galing. Thank you. Kaya kahit na pagpatung-patungan siguro to hindi na to mayuyupi kasi grabe as in nakikipaglaban ako dito kay bubble wrap. Nag-ano na pala ang SD card, nagpalit tayo. Ito konti lang yung laman yan pero at least makapag-vlog tayo kahit ilang minuto sa aking pag-unbox nitong mga paninda natin. Tingnan nyo to guys. Ito yung na sold out natin to nung first. Etong lotion, ang ganda ng lotion ni Lux Slim, yung Lux Glotion nila, ang ganda. Ako, yun ang gamit ko, ang bango, hindi siya malagkit. Tapos may SPF 50 na rin siya.
Mag-mine kayo nito, guys. Yung mga nasa Pinas, hindi po kayo makakapag-mine. Pero, bumili kayo dyan kasi mas mura dyan sa atin. And, maganda tong lotion dyan sa Pinas kasi hindi siya malagkit. Ayoko yung malagkit na lotion. Diba? Ano talaga? Ayan, ang daming ano. Parang ako nitong mauna talaga. Ako naman talaga, guys. Hinihintay ko dito is yung Pampanga na crab meat. Wala na to. Smoke bangus. Ang dami nating gourmet, guys. Gourmet. Follow ang Holy Mom Style Facebook page or Chona and My Kids kasi nagla-live ako dyan sa Chona and My Kids sa Facebook page and Chona and My Kids sa TikTok. Nagla-live ako dyan. Paano mag-mine? Mag-send lang kayo ng details nyo sa Holy Mom Style. Yun, kasi yun na yung ginagawa ko. Mag-send kayo ng details sa Holy Mom Style. Kung nasa TikTok man kayo, nasa Facebook page ko, send ng details sa Holy Mom Style. Tapos, kahit mag-inquire kayo, send your details, guys. Kasi, yung iba kasi nag-i-inquire, tapos walang details. Tapos, pag in-explain ko, sasabihin, nasa Pinas po ako. Ay, tapos, pareho na sayang yung oras namin. So, kung mag-inquire kayo, send your details first. Then, sasagutin ko kayo. Pasensya, guys, ha. Kasi, parang hindi sayang ang oras natin. Again, hindi po ako nagsiship sa Philippines, pero nagsiship ako all over the world. Pag wala to dyan sa country nyo. Wag lang sa Pinas kasi marami nito sa Pinas. Makukuha nila to sa Pinas. Okay po. Ay, eto na ata. Eto na. Ay! Santol! Oh my goodness! Santol, guys. Santol. Ginataang santol. Diyos ko, si Papa ang sarap mag-ginataang santol. Diyos ko po, ano na ang ating mga gourmet. Yung mga in-order ko is yung mga gusto ko talaga, as in. And then, pag nagustuhan ko, na-try ko at, kasi na-miss ko ng santol ni Papa, and mayroon ng sa bote. So, sabi ko, gusto ko ng santol na nasa, bato. Kaya, ayan. Mayroon ako nabili dito, hindi ko bet. As in. Malaki siyang bato hanggang ngayon, nandun pa rin siya sa Ah, ito naman, laing. Oh, guys, laing. Oh, Diyos ko, pag ako nito kumain, wala na yan. Ubos ko yan. Yung mga hindi marunong maglaing, ayan. Bilhin nyo na yan. Ay, ito naman. Tuyo. 5 o'clock na, guys. Andito na yung mga bata. And si Kuya, pinick up siya ni Jan kasi may golf lesson siya kanina. Yung mga bata andun na sa trampoline. Yeah. And then, ayan. Magluluto na ako ng dinner. Mince na lang, guys. Na may carrots and patatas. Tapos, yung friend ni Zach, na classmate niya before siya mag-move, nandito. Na-miss yata si Zach. So, magluto muna ako. And yung ginagawa ko doon, and ayos ko na rin. Hindi pa lahat. Tapos may isa pang box akong bubuksan. So, magluto muna ang inyong tindera. What's that? Today? Italian today. It's alright. It's alright? It's not good. And I think Chinese is better. what? Before you don't like... What do you mean it's hard? It's not hard. You just start... No, the words are too hard. Well, you're just starting. So, you will learn. Ayun, nag-snack muna siya. And, eto, meron tayong mga damage. Hindi yan may iwasan ata sa package. Ayan. Buti na lang nakarap siya. Nakarap siya. Dahil kung hindi, nagkalat to dun sa box. So, sa bubble wrap lang sila nag-leak. Ayan. Ayan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, 7. 7 pala. 7 yung nasulat ko. 6. 7 yung damage. So, ito, grabe to. Ito, may mga dent to eh. Tapos, ito, wala na. Halos maubusan na siya ng oil. Wala na siyang oil. Okay, balik ako dito sa aking pagluluto. Si Jan, kinukuha niya yung... Ayun siya. Kinukuha niya yung mga sinampay. It took for us forever to get out of the car park. Yeah, it's so busy. And Dad's never gone in there ever. Where? In that part? Car park. On the other side? Near the office.
Wow, why daddy didn't park on the other side? Oh no. Naka-apron tayo guys kasi tumatawsik. Ayan na yung ating meals. Hindi ko siya nilagyan ng fish kasi si kuya ayaw niya ng fish. And si Holly, kinikwento niya sa daddy niya kasi kanina nagtiis siya. Siya raw ang nanalo sa running. Ang galing niya raw sa running, sabi niya, Mom, I won. Even the older boy than me, I won. Like one running from my PE. Sabi niya. Ayan siya. Kinikwento niya doon. Tapos marami raw na pumalakpak sa kanya. Nagluto rin pa akong nuggets kasi yung mga bata gusto rin mag-nuggets. So, ayan, nasa air fryer lang. Kay Kuya 7 pieces, kay Sak 5, and kay Holly 5. Tinanong ko sila. Gusto nila 5 kay Sak and kay Holly si Kuya 7. And luto na rin yung rice. And kumakain ako dito ng cucumber with French onion. Yan pala yung ano ko kain for today. Uminom lang tayo ng maraming tubig. And nag-ano ako guys, yung fresh na melon. Gusto kong buksan yung isang box. Tingnan ko kung anong meron doon na drink na pwede kong itry. Okay, tapusin ko lang to. Check natin yung kanyang lunch box. Oh, well done. How about Kuya Sak? Can you up? Yeah, you can eat the carrots. Yeah, Hindi yung bag ni Kuya. let's see. Here's Zach's. Sabi ni Kuya, ang sarap daw ng wraps kanina. Wow. Naubos niya. Ano na lang talaga. Wraps na yan. May toothpick. May toothpick ako nilagay. Ayan, kinakain niya yung tira niya. Yung mga bata andito. Yung boys. Mom, look. Yeah. Nilabas ko na pala yung isang box. Ayan na. Susunugin niya ni Jan. Ayan. Dito sila. Lalaro silang cricket. Ayan si Parker. Ang ganda ng weather. Bukas, PE ni Kuya. So, ang susutin niya bukas ay PE uniform. Sisak sa Friday pa. Okay, pasok tayo. Ayan. Okay, pasok na tayo kasi may niluto tayo doon. Ayan. Yung ibang mga gourmet nandito sa maliit na box. Ayan. Diyan. Lahat gourmet yung laman yan. Tapos yung iba dito sa malaking box. Yun yung mga natapon. Yung iba nag-leak. Ayan. Mga tupiin. Dami kong gagawin. Pero unahin natin ang pagkain ng ating mag-aama. Inubos niya din. What? No, don't close it because I'm gonna wash it. You have grapes. Finish that grapes. You have 2 left. Para ubos talaga. Diba? Si Kuya ubos din eh. Nasaan yung ano ni Kuya? Hinugasan ko na yung kay Kuya. Ayan. Ayan. Tapos ko na hugasan yung mga baunan nila. And tapos na rin tong ulam. And then yung nuggets. Pakainin ko na sila. What? Banana? Not this one. Gusto niya yung regular lang. Sa kumain ng drink. This drink? That's mine. Ayan. Iwan ko na sila doon. Kasi marami pa akong gagawin. Sinara ko pala dito ang pinto para nagluluto tayo. Hindi pumasok yung amoy. Dito. Ang amoy dito guys ay mabango. Kasi meron ako ini-spray dito sa room. Para yun yung ating scent dito sa room natin. Eto. Yung nabili ko sa ano. Na-vlog ko to guys. Ayan. Yung Blanche. 24 Palms Blanche. Sa my Kmart ko yan nabili. Meron siya doon na parang pop-up store. Okay. Next kong gagawin is, ayan na pala. Nalagay ko na yung iba. Ayan na yung mga ating MQ Kitchen. Diyan. And yung alige. Ayan. Laing. Santol. Tapos yung green food na hot spicy tuyo and smoked bangos and may flakes din. And ayan, and yung mga chicharon na napaka-healthy. And meron tayong mga yan, brilliant. And meron ako nito, nag-stock ako nito guys.
ko sa inyo. Nilagay ko sa dito ko sila nilagay. Ayan yung stocks kasi gustong-gusto ko tong lotion. Ako, ito rin yung aking gagamitin from now on kasi gusto ko siya, hindi siya malagkit and mabango and may SPF 50 siya. Yan na yung next kong bubuksan. And nag-inventory tayo nandito. Pero ilalagay ko rin to sa mayroon ako ditong ginagawa. Wait lang, nandito. Pero sinusulat ko pa rin. Ayan yung ating website. So, ang ginagawa ko pag ino-open ko yung box, sinusulat ko dito para alam ko kung ilan yung laman ng box and kung ano yung mga orders ko. Then after, ita-transfer ko to sa Microsoft Excel. Nag-download ako dito nung, kailan ba? Last year. So, yeah. Buksan na natin yung isang box. Okay, Aja. Hindi pa ako gutom. Ay, meron pa pala ako dito ano guys, eto meron tayo dito yung Juicy, ano ba to? Juicy Tushy. Ayan, yung maliit na na tub. Ano to siya? Stretch Mark and Scars Repair Cream. Oh, char. Dalawa lang yung nasa box na binuksan natin. Hindi ko lang kung meron pa tayo dyan. Okay. Magbukas na ulit ako. Hindi ko pa siya guys nabuksan. Kain muna ako. Ang kakainin ko ay yung tirang chicken with broccoli. Yun ang ating kakainin. Mamaya ko nang buksan kasi sabi ko, pag binuksan ko to, baka makalimutan kong kumain. Wala pa tayong kain. And si Jan, nililinis niya yung car ko. Yan, tapos na silang kumain. Ayun pinapaliguan niya yung car. Punasan ko muna etong baunan ng mga bata para ready na ulit bukas. Ano kayong request nila? Si Kuya gusto niya ham and cheese naman daw. Ang bango ng sabon namin sa damit. Naglalaro sila sa trampoline. Nagkikriket na sila. Kanina nasa trampoline sila. And ito yung chicken with broccoli. Ito yung kakainin ko. So, kain muna. Initin ko muna ito and kain ako, guys. Kaya tawag na ako ng aking microwave. And naalala ko, si Holly, gusto niyang gawin ko yung dati kong mga ginagawang mga, alam niyo, baon-baon, yung bento. Andun yung mga pang-bento ko, guys. So, siguro, baka next week ko yung gawin. Kasi si Holly gusto niya. Meron ako dito yung heart. Nasaan yun? Basta ang dami ko guys ng mga shapes. Nandiyan. Kasi nung malilit sila sak, diba? Si Kuya, as in, ang sipag-sipag kong gumawa ng bento snacks or lunch nila, dinner. And, ang dami ko dyan. Ayan na siya. Okay, kain muna ako guys. Nabuksan ko na yung box. And, ayan yung laman, guys. Nandito yung mga drinks. And yung strokes. Oh my God. Nandito yung favorite kong avocado. Na freshies. And, ito yung strokes na pencil. Yeah. Pangkilay yan. And, set. Okay. Buksan ko lang. I-unwrap ko lang muna to guys kasi medyo matagal to kasi naka-bubbles lahat. Ay, avocado glow. Okay. Merong nag-leak na Neris Gourmet. I-insert ko na yung picture, hindi ko na vlog. And meron na skincare na nakabalot din siya sa bubble wrap pero hindi siya nakaligtas. Ayan, so pinupunasan ko. Buti na lang talaga naka-bubble wrap sila dahil kung hindi, mangangamoy silang gourmet. Yung isa, ayun, tingnan nyo. Ito yung isa. And meron din na tinanggal siya sa
box yung mga laman nito. Kasi before, yung first and second batch, nadurog yung mga, ano ba, not UP and para na silang, ang pangit na nilang tingnan. So, ito yung, nalagyan ng yung Neris Gourmet. Ayan, naka-bubble wrap to guys, pero hindi siya nakaligtas. Pinasok siya ng oil. Yan, so far yung nakikita ko. And hopefully yan, hindi pumasok yung oil ni Neris Gourmet dyan. So, buti na lang talaga lahat nakabalot. Nakabalot sa bubble wrap. Okay, pagpatuloy ko na. Yan pa lang yung nakakalas natin sa bubble wrap. And ayun, tingnan nyo. Meron dun yung isang gourmet nandun na sa labas kasi amoy na amoy. Ayan. Tingnan nyo, yan yung bubble wrap nun. Hindi. Yan yung bubble wrap ng skincare. Kasi yung doon sa gourmet, nasa labas na kasi grabe yung oil nun. So, okay. Papatuloy natin, guys. Binunot ko siya. And pagtingin ko sa likod, ayan. Wait. Parang hindi siya pumalat. Ayan, tingnan nyo. Buti na naka-bubble wrap siya. Sana hindi na damage yung loob. Kasi tingnan nyo, grabe. And ayan pa. Amoy, parang tinapa ata to or hindi, yung talangka. Okay. Tanggalin na natin sa balot. Ayan guys, natanggal ko na sa bubble wrap. Lagyan lang natin dito para hindi na siya magkalat. Yeah. And buti na lang, meron pa siyang plastic. May bubble wrap pa siya. Kaya hindi siya nalagyan. Naka-bubble wrap pa siya. Very good talaga. Kahit may natapon, at least hindi na damage yung mga kasama niya. O kasi naka-bubble wrap. And eto, buksan ko na rin. Meron ako ditong pamunas, alcohol, and more pamunas. Ayan. Para walang amoy. Ito, parang okay lang naman to. Kasi, nasa plastic din. Pero buksan pa rin natin. To the rescue. Meron daw siyang maliit na alcohol. Kasi yung alcohol nandito ay malaki. Ang dami niyang pouch. Okay. Small. Alright, okay. I'll put it in the hands. Yeah. Alcohol lang ako sa kamay kasi yan bubunutin ko para hindi siya mangamoy. Just get it off with them. Okay, thank you. So, ayan siya guys. Binunot ko siya and ayan. Buti na lang doble-doble yung wrap. Yung bubble wrap. Oh. So, hindi siya na damage. Okay, ilagay natin to dito. Pero need natin magugas ng kamay. Ilagay ko muna to dito sa baba kasi tingnan yung oily. Nakapagugas na ako ng kamay. Tanggalin natin to. Binunot ko siya and then tada! Ayan. Kumuha na ako ng spray na alcohol. Kasi yung binigay sa akin ni Holly yun, yung maliit. Meron tayong spray. Nasa na yun? Ayan yung spray natin. Ito yung laman. Lumabas ulit ako para maghugas kasi napaka-oily. Ayan. Hindi naman siya nalagyan kasi double wrap din ulit siya. Double yung pagka-bubble wrap sa kanya. Pero sprayan ko pa rin siya ng alcohol para wala talaga siyang amoy. Wala naman siyang amoy. Siguro naamoy ko lang yun. Nandyan sa bag. Pero yeah. Ayan yung pamunas natin. Ito katabi siya. Wala siyang bahid ng oil. And tingnan niyo yung laman. Ito yung mga hinihintay nyo. Yung perfume dessert. Ayan siya. Ang ganda ng pagkabalo. Kasi wala siyang wala siyang dent. Okay, yung box. And, ayan, hold on. And ito yung last dyan sa ilalim na may oil. Ito yung ng lax skin. Ang ganda nito guys. Ito ata yung eye cream. Basta yung eye cream nila, Rescue. So, buksan natin. So, ayan sila guys. Safe naman sila. Walang bahid na nalagyan sila. Kasi, tingnan nyo. Sa labas lang, yung bubble wrap lang talaga. So, tanggalin natin yung iba. Hugas ulit tayo ng kamay. And, ayan. Okay silang lahat. At hindi rin UP yung box. Okay, more to go. Sana wala na. Sana wala nang nalagyan ng oil. Eto, maraming naghahanap kay Money Cloud Like. Ayan, meron na tayo. And meron din tayong
Ito yung Avo Babe Hair Day. And meron tayong malaki na Juicy Tushy. And meron din ditong maliit. Di ba dun sa isang box meron? Ayun, meron pa dito. And more to open. What's that? It's 8:38. Nakaligo na siya, guys. Pero ewan ko kung bakit. Where's your 159. Where's your PJs? Good night. Matutulog na siya. Good night. Love you. Why is that wet? Yeah. Wow, lovely. Good night. Sweet dreams. See you tomorrow. Okay. Are you excited tomorrow? Yes. Always. I got music. You got music tomorrow? I wonder what I'm gonna do, like good songs or I don't know. I don't know. You will see tomorrow. Good night. Dami ko nang nabuksan dami ko nang nabuksan na perfume, Mom, you want guys. this? Yung perfume dessert. Huh? You want this? No. You can have it. You want that? Did you brush your teeth? No. Okay. After that one, you brush your teeth, okay? Yung caramel gusto niya. Is it good for kids? It's alright. Ay, wala na ako, guys, ng wala na tayong, memory. Okay, end ko na yung vlog, guys. Yan ang yung vlog natin. Please like, please. Because I think I do want you next to me.